Just substitute the value less than 1/2 to the equation of y prime. And then, since it is positive, you write an arrow going up. Nagkapira sila ni sumakayang isolve ka 9 anyos sa si Errol Suarez. Pang-college na mathematical problem na para sa iba pinaka-difficile, alagad kay Errol, manisa na ini. Ang mathematical equation na ini, pirang minuto sa na, kaya niya nang masolve. I always get low grade in math. Kung kaya ding duda na siya ang Philippines' youngest math completer sa Kumon Schools sa Bilog na Nasyon kanakaaging taon. Ang Kumon School iyon nagtutugdo sa mga estudyante in advanced math as in reading. Paborito na ni Errol ang math. As in, ano kaya ang sa iyang sekreto? I have really no secrets. You just have to believe in yourself, and you will accomplish it. It isn't hard to solve math problems for me. Consistent first honor si Errol kaya proud na proud ang sa iyang mommy as in daddy. I face all these criticisms. If in the end we're in different teams, and we see each other that much, if it's your face, I can't touch. Proud kami kay Errol kasi siya niya yung maging youngest math completer in the Philippines. Oo, very blessed kami magkaroon ng son na kagaya nito. Matalino at saka pogi. Kung si Errol sa math, ang college student na si Dandy Betancurcan Bicol University, tibay man sa pag-ibo ng proposal ang ipinahiling. Ang proposal na lang wall special project na ini, ang pinakabago asin modernong konsepto nin pagtanom ng organic vegetables. Piga po din ng vertical vegetables trellis. It's an effort. It's a simple effort to save our forest from kaingin practices. Kasi parang why burn the forest if you can really have your very own vegetable organic production in the heart of the city. Dahilan sa inbensyon niya, saro siya sa mga dosing napili sa renibong estudyante sa nationwide search for Bayer Young Environmental Envoys ngunya na taon. Si Errol Asindandi patunay sa nakan pagin uragon kan mga Bicolano. Jose Carretero, Patrol kan Pilipino. And that was yung deadline is